April 12, 2023. Welcome kayo manan itiray ito programa tayo DGL Special, mga PTL. Kaya amin, nga ang dengdengag dito syudad dito Baguio dito 13 municipalities de Benguet, Enterong Rehiyon, Cordillera. Dito probinsya de Ilocanda, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Nakalab tayo madlang iti awan di Cordillera page and of course iti YouTube channel tayo DGL channel. Kamusta tayo manan? Gagayam kapasat kailian. Kamusta manan idinagbalam nga aldaw tito ta? Nga Wednesday. Alright. Tayo ko nakadwa iti may isang oras alas 6 iti sabdaming ginal 7 iti rabi. DGL Alegribanes Bongsal. Ito rin ito programa tayo DGL Special. Eritiks na tayo kat 0938-632-3717 para karito yung request and dedications yun. Karito yung buhay live streaming tayo, mabalin yung like and share. Mabalin kilataman ka sa maporta through sending stars. Thank you very much in advance. Dahil nga programa, isagsakot ka na tayo iti Showbiz Cafe and Restaurant Talusur, Tuba Benguet. Mabalik yung dumagas nga kape mangan ag merienda. Kaya ramanan na gati nakakaimas nga mahmakan nga specialitita. Restapping sa short orders, snacks, kanda dumapay. Dito yung mat nga maramanan, dito'y kalalamisan, kaimasan nga halo-halo. Showbiz halo-halo. Kaya of course, dito inayumduma nga merienda. Dito'y syontong showbiz kamote fries. Awan ti problema ti paradaan naglawa kalsat kailian kahit pigyal ko ida. Iti pagmayata na pa ikat libre iti wifi pati broad coffee libre. Saan pa kayo mga kaibigan? Dumagas lang sa Jai Showbiz Cafe and Restaurant Talusur, Tuba Benguet. Makaro na ito biyaheros nga lumablabas ito Marcos Highway. Iti turista. And of course karito yung umili mondo lang lugar dito apo. Sa punan lang ni Miss Julina, Miss Arlene Binaldo, wano ni Manang Olit Costalanz Lino, iti ka na yun na ng impormasyon. Alright, Showbiz Cafe Restaurant, Talusur, Tuba Benguet. Aga-accept na naman lang kaligito'y catering services para iti binyag, birthdays, kasar, kan meetings, kan dadwapay. Okay, so ratang word iti Showbiz Cafe Restaurant, Talusur, Tuba Benguet. Iti oras na yung kat, dan iti napalabas nga siyang may minutos kalpasan iti alas 6 iti sabdam. Isagsaot ka natin yung apo. Iti Music and Dine, Risto Cafe, masarangan sa Jai. Sa kanan lang iti Lourdes Grotto sa Jai Dominican Road, Baguio City. Sa pula ng ni Miss Ara. Kayo mat ramanan na kasi nakaimas nga mamakan ang isa-serve da. And of course, iti oras til sa iti sardamin ganalas sa Jis, iti rabi. Kayo mat mangag iti nagpipintas nga acoustic songs. But of course, karito ay nalalaing nga uma-acoustic nga singers. Alright. So, datangar iti Music and Dine, Resto Cafe. Mamara! Nandama pa sila mapinsang. Kulang ang details to. Yeehaw! Pero shout out! Happy watching and happy listening. Kaya amin nga na rita. Shout out man kay Mr. GM. Mr. Gilbert Tomonios. Kamusta? Saan nakamampingit mo na? Gino Walanyo Kabaot, may shout out, hello po idol, shout out man idol, kadagiti asawa nang lipatan, charot. Ay nga nang lipatan yung matan, ano nang lipat? Tabla niya. So, kardyo ko na din, ibulos yung hindi.
panyo pa ilang kamat-kamatan nga kakadutan. It hurts naman ka, namsuportaran ta ka. Alibon siya. Here's na nga ta, unbelievably, may shout out. Hello ma'am, good evening everyone. Gustamat, and of course, kini Ma'am Vivian Buenavente. Hello Idol DJ, God bless you always. Thank you very much, God bless you too. And happy watching. Yan, yung kaman sagutan garon iti ayat jinay bulos. Yan. Iti ayat jinay bulos. And of course, popularized by Miss Shirley Biran. Sensikan Jadai syudan pulos Inakan yung bayan Semak mukat inap ko Pamagmuang pinaganano Tapsyita puso Waragayam day isyo Shano waray insamo Si pupuso ni bulos mo Say mamtani dek na to May utison sikam Si kayo'y mansinakam Si kayo'y siya'y mangkalasatan Jendipkan isahijan ay semakan Agdalulo ay siyos tundason jenan si jenan Kami tudok mo Tani budus mo Sayang taenton gusto ideklato Shano waray insamak mo Si pupuso ni bulos mo Say mamtaan ni dek na to May utison sikam Si kayo'y mansinmakan Si kayo'y siya'y mangkagasatan Kayo, siya'y mangkagasatan Ibudos mo sa'y mamtan ni deklato Alright, so datang iti ibudos mo. So nga rito ay asawa da ka ng lipat. Pulos da kayon. Pulos da kayon. Anyong expectar na dati sublian yon. Tam medyo ko na na. Ihay! Alright. Ito nga programa isang sa utan dati Apo, it is Smoke and Barrel Restobar. Yeah.
Dewan Pastaran pa ni Senador Ruben Pandilla at Babalu. Oh my goodness, Babski parang mukhang masaya ka Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness. Alam mo Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon Ay nako yung mga tugtugan doon, the best na the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon Robin country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mong Wonderful tulad, ay nako, sinisipra nila doon. Oh my goodness. Talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa. Oh my goodness, talaga dyan. Segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh my wonderful tunay sa'yo. Babski, saan ba matatagpuan niyang Smoke and Barrel Resto Bar? Malapit lang, Robin, matatagpuan sa 4th floor ng Summer Pine Residences, malapit sa Pukay Village, dyan sa Marcos Highway, Anong oras naman sila nagbubukas, Babski? Nagbubukas sila ng alas 5 ng hapon, at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babski? Magmadali na tayo at ako kakanta ng Wonderful tonight. Oh my goodness, bilisan mo. Di wow! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling pati pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar, masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences, formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village, along Marcos Highway. Iti kanayo na ng impormasyon, mabalin yung kuntahan ni Suda, 800920-219-5777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. Okay, so that it's the Smoke and Barrel Resto Bar. May 5, 2023. At mawis kayo, ito may sa concert for call sa 80 Awang de Cordillera. At maangin sa Jai Smoke and Barrel Resto Bar. Ito oras iti as is onwards. And of course, kada ito'y naglalaing ang banda iti Smoke and Barrel kan surprise guest apo. Yan, para iti na ito yung may isang baby beneficiary ito yung mas tagalawa ka nito kung bangat kat ito kat may rekomendar ang ma-liver transplant. So kariti ka na makitinulong nga po kaya mabalik yung gumata 80 tickets, 200 pesos iti may isang ticket, ada tinayo na nga may isang free beer. Okay, walang kilata nga ag-message ito ay page tayo awang ti Cordillera. Ano mabaling kuntahan message ni G Maverick at Facebook account na. Alright, hito oras na kat alas 6:20 iti Sardam, Philippine Standard Time. Di man rugyan ka ron nga may basa ka rito ay greetings yo. Nakarito ka blao yo apo. Jefferline, may shout out, good evening, kaawang. Good evening to. Yan,
Kamusta? Yati oras kaditayan yun. Good evening everyone, especially to you, yes, to our handsome day. Yeah, thank you very much. Hello, good evening, Kawang. Salamat ka sa chat coaching. And Marabikin Paoy, good evening, idol. Pakitukar mo. Manjay ayat janay bulos. Nak siyang da, ayat janay bulos. Ayon hanyo kami niya, galgalutan niya. So, kahit na bumulos letan. Ay, ulit ang mga sisirak lang. Okay. Ayan, hello, good evening everyone. Kasama sa Paulina Ola Picora Pili. May shout out. Hello, good evening idol. Shout out man. Da kami dito ay Sisi Kasibo. Ano yung Sisi ay Dia Kasibo. Salamat po pa-request sa Gahot Studio Soy Didaga. Salamat. Alright. Mayat DJ 1, 2, 3 timalam dito ay 1, 2, 3, 123 kaya. Mayat kami din. Punak no 1, 2, 3 this it go. Edgar is Venus, mga shout out. Hello, good evening. Requested song man, wonderful tonight. Salamat pala para kada tayo amin. Yeah! Okay, karita kadwa ng taxi drivers. Mga shout out kanya amin. Kamusta kayo? Para na gito ay kadwa ang agkap-kapi. Dito is louder, dito kapiyan ni Manang Judith. Kamusta iterikos yung? Sa may ganabad, may shout out. And of course, kay Nanay Nora Tovera, may shout out. Good evening, sir, DJ and everyone. Basta man. Nanay Nora Tovera. Late Salivar. Hello manan, idol. Shout out man. Dito Ron Rono. Request ko man jay. You're my best friend, idol. More power. Alright. Thank you very much. Maribel Bautista, good evening everyone from Macau. Okay, thank you very much. Imbagor siya dito Macau. Kapsat kayo yan. Ma'am Susan Yang, Susan Sigang Owen. Hala, kamusta? Kamusta ka dadaklan kay Dian? Kamusta ma'am? And of course, gini Kap Feliciano Bigalap da Junior 85. Kamusta dito tadyangan? Arson Kitayaban, may shout out. Once again, kay Ma'am Ernst ng Unbelievably. Ating Dan Martin Monteno, kay ni Charik. Kung na nito ay. Good evening, DJ watching from Oman. And shout out man, Eja Imugan, kan Onib Santa Fe, Nueva Vizcaya. Yay! Okay, meron shout out. Yamin ito Santa Fe. Ginaawan jay kanta nga Santa Fe dito ay ginapananangay. Biro ka to damdama. Ididikit man ka dito kailan dito Santa Fe, Nueva Vizcaya. Bahan ni malabi namin ditan. Alright. Ma'am Emily Comila, the Benguet Congressional Office. Good evening. Hello, ma'am. Johnny Litawan Abanse, may garap shout out. Good evening. Kadlawak dagiti pamilya Abanse Litawan na ken dagiti amin nga kabagyak dito Vizcaya, Baguio, Quinquerino province. Alright, nagaduti listener kan yes, listeners kan viewers tayo nga taga Nueva Vizcaya. And Hannah Rose si Fon Buena, may garap shout out in happy watching. Hello, good evening idol. Shout out man. Da kami dito isisi. Pas game dito. Wilber Boating may shout out. Eskwela na yung bangga rabiti amin.
amin kahit Pidial. Yeehaw! Thank you very much. Ito yung bibuhay sa YouTube channel tayo, DGL Channel. Salamat. Yan yung iskapan ti ads na. February nga, may garap shout out. Okay. And nabero ko po. Hindi man pa ito karating may isang napintas sa sanewing ng sa miwan. Manibot pala yung tibig sa Santa Fe. Once again, para ka rito ay taga Santa Fe, Nueva Vizcaya. And of course, sa amin na taga Nueva Vizcaya po. Dito'y madlang nakasaraka agdama pang panggada. Nanugali
Dito nga programa katisagsagot karayo iti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jay Alumit Compound, Kim 6 Town Poblasyon, Latrin and Benguet. Inaldaw da lulukat iti oras iti alas 6 itagsapa inggan alas 9 iti rabii. Kompleto da sa Jay, rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyoan kaditi birthdays, seminars, binyag, kanda dumapay ng special occasions. Mabalin nyo kunta ni Suda iti 0908-368-7651 wano bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo ipalta. Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa Jay, second floor iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town Poblasyon, Latrin and Benguet, babalang iti Benguet Provincial Capital. Inal daw da lulukat kapsat kailian, nahin kayo pakagatangan karito iti kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms, ken dadumapay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayonan nga detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Alright, hiti oras na kat alas 6:33 sa 80 Sardam, Philippines Standard Time. Kaya man pag-iman ang dagtang sponsors tayo, idireto yung programa yung digital special, manit video. Zoraida Clemente, merong shout out. Yeehaw! Yan, napahat ni Malabim. And of course, sinading Janice Bongsal, may shout out. Yan, Instagram ni Tambay Bukod Benguet. Jennifer ngayon sayan, hello sir, kablaon man siyak nga kanayon nga may stress sa pa-request man. Diya kanta nga sakripisyo kan kablaon man na digiti relatives ko kan kakabsat ko diay Caritas Pinyag Kayapa Nueva Vizcaya. Okay, nimbagor siya ni Kayapa Nueva Vizcaya. Salamat sir, ingat kayo always. Salamat mat kabsat Jennifer ngayon sayan. Yang Semer shout out, Montalio migrab shout out, kaning Misha Lim migrab shout out. Good evening idol, pa shout out man di kapitan kan kagawad na dita nangalisan. Kasama ti team bus niya basketball tinangalisan ng Rona ti Caballero Brothers. Kantaman para kanyada idol Young Man Town from Kuwait City. Alright, thank you very much. Misha Lim, shout out kanina official sa dito ng alisan po Kapitan Flores. And of course niya po kagawad hangan turingaran mo nakadibdib kila nam. Amin kayo niya kagawad dito ng alisan. And good evening everyone, DJ Al. Yan, tama. Teman ng Mila Miranda, kumusta? Ading Zari, may grab shout out. And of course, may grab shout out kini Pansit na yan. Ang walaan mo, Pansit Canton siguro. Oh no, nga klase nga sutanghon hanmat nga sutanghon ta street mo ti sutanghon Pansit Canton lata. Yan, good evening sir, shout out man kadagijay amin nga naka-tune in na dito Hong Kong. Happy listening kaawang original sin man idol, thanks. Yan, thank you very much Mr. or Miss Pansit. Yan, pasensya kung amo nga mangibasa iti lettering sa tinagan niya ano maibasa kat kasabalin niya hindi panangibasa ka. But anyway, thank you very much. And Norma Sakati umigirap shout out. Yeehaw! Alright, di sakripisyo gamin kat nag-copyright di yan. Kat agor warning no may play tayo. Patukaran kayo lang iti pang abroad mat lang
dito man, rigat di abroad, kanana. Naiyanak tako ay magaan Ngembakeun say gapos kumapsutan Man anap takos en kataguan Eud balasing yais nan kad-an Edabrut kay mandiin meyan Ngemrigat dien ka anganosan Labanan dasan iliut kay man Ta pamilya en matulungan Rigat dadabrut adam balangan Bakeun kompormian gastosen Bakeun nalalaka ay lagbuan Mamingsan adi dapay mga Kalalayat pilag dumatatag Gasto sinetan wada kasih Uray tan waday dumatatag Taganasen biagis dan lubuk Alright, harigat di abroad. And may isang kanta ni Mr. GPM. Ngan taun aguam amayen Kontrata enggay malapsutin Intungin siping ay naidolin Yan intupay inlabok eudbari Rigat dadabrut adam balangan Bakeun kompormian gastosen Bakeun nalalaka ay lagbuan Mamingsan adi dapay mga Rigat dadabrut adam balangan Bakeun kompormian gastosen Bakeun nalalaka ay lagbuan Mamingsan adi dapay mga Mamingsan adi dapay mga Oh my goodness, Babski ah. Parang mukhang masaya ka ah. Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness.
Alam mo ha, Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon ha. Ay nako yung mga tugtugan doon, the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon ha, Robin ha? Country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mong Wonderful Tonight, ay nako, sinisipra nila doon. Oh my goodness! Talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa, oh my goodness, talaga dyan, segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh-my Wonderful Tonight sa'yo. Babski, saan ba matatagpuan niyang Smoke and Barrel Resto Bar? Malapit lang, Robin, matatagpuan sa 4th floor ng Summer Pine Residences, malapit sa Pukay Village, dyan sa Marcos Highway, Anong oras naman sila nagbubukas, Babski? Nagbubukas sila ng alas 5 ng hapon, at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babski? Magmadali na tayo at ako kakanta ng Wonderful Tonight. Oh my goodness, bilisan mo! Di wow! Yeehaw! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling pati pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar. Masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences. Formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village along Marcos Highway. Iti kanayo na ng impormasyon, mabalin yung kuntahan ni Suda, 809202195777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. Alright, so that ako ito Smoke and Barrel Resto Bar. And to know Me 5 kat mawis kayo iti may isang concert protocol sa iti awang iti Cordillera. Para iti may isang baby niya ang beneficiary tayo. Ito ikat recommended for liver transplant. So nga dakol apo iti kasapulan nga kwarta nga mausar iti daytoy na. So nagado apo digito tumultulong mat nga ang for cause iti daytoy nga beneficiary tayo. May sa tayo dita apo. And of course karitikat na nga gumatang mabalin kayo lata nga ang message ito page tayo awon de Cordillera page. 200 pesos iti may isang ticket. Ada iti nayon na. Ang may isang free beer. Alright. Ede oras ang alas 6:44 iti Sardam, Philippine Standard Time. Dito nga oras sagsakot ka iti apo. Iti Showbiz Cafe Restaurant, Talisur, Tubo, Benguet. Mabalengke mo dumagas ng kape mangan ag merienda. Awanti problema iti paradaan naglawa kapsat kailan kahit pitiyaw kayo da. Iti pagmayata na pa ikat dito yung maramanan na dito ikalalamiisan kaimasan nga halo-halo. Showbiz halo-halo. Pampalamiis iti napudot nga rikrik na po kakarot at ang sabar nga kunada. Karid napudot iti ulo na. Niyaman dito nga ulo. Katawa. Araw na kitihan nga napabigyan. Bagas lang sa Jai Showbiz Cafe Restaurant Tarusur Tumapengat. Dapat itinaidumduma nga merienda da Jai. Parwar na amin nga rekrik na antibagbagyo. Ito yung Shundog Kamuti Fries. Aga-aksipta na ka dito catering services para itikasar, binyag, birthday, meetings, kanda dumapay. Mabalin mo lang pa yung vinyuan, karit nagpipintas. O no, nagpipintas. Kaya ito ay special occasions yun. Nyaman na kita, ng okasyon yung apo.
Sa puno na ni Miss Julina, Miss Arlene Binaldo, wano ni Manang Olit Costalan Celino. Alright, Chef's Cafe Restaurant Sorto Babenget, libre iti kape, pati wifi, libre. Saan pa kayo makibigan? Alright, lumablabas ito Marcos Highway. Dumagas kayo lang kapsat kilian. Karito turista, karito ay viajeros, karito ay omeri wano lumugar dita. Alright, Chef's Cafe Restaurant Sorto Babenget at your service. Kaya natin ang programa isagsaw tarito po, 8 Music in Dine, Risto Cafe. Masarap sa dyan sa kanan lang, 80 Lourdes Grotto, and Lourdes Road, Dominican Road, Baguio City. Kaya raman ang dagdi na kaimas nga mamakan ang isa-serve da sa punan lang ni Miss Ara. Edi oras tayo alas 6, 80 Sardam, hingga na alas 10, 80 Rabi. Kaya din kayo matmangagan sa Jai. Edi nagpipintas nga acoustic songs. Ikan kanta madagiti nagdalaing nga uma-acoustic singer. Alright. Singer, sanger. There iti Music and Dine, Risto and Cafe. Dewar at tuturo iti rete program tayo, digital special, makit PDL. May isang atik sitoy, nagapo kini 3064. Nanimbag nga malam tayo amin, kan amin kay special. Di man kanta nga, ano Santon Rigat, timanang mo, Lucia, salamat sir. Okay, salamat, manang Lucia, kamusta ka amin dito kapangan, Benget. Good morning, DJ Guapo. Great mo gamuan. Jamara may sibog ni Polon Shay. Atan mo, Polon Shay. Amis umon. May gisab bungat o. Hanggang asin daw ko na aapag. Ano mabdin pa yung mabakis. And good evening. Ayan. Pa'y pilpidwa. Wala kasing balikan yung nakaraan. And request ko kasuta, good night sweetheart. Para son sweetheart ko, si Vizcaya City. Vincent Iay, si Santo Tomas Apugan. May garaw shout out kaya amin dito Santo Tomas Apugan. Apugan Baguio City. Ayan. Pati dita pula po. Nimbang garaw siya amin dita. Kailan dita pula, tuba. Yan, basa manan iti kablayo dito Facebook live tayo. Kaway sa oras mo, Sir DJ Al. Pa-shout out karigitay kabsat kakaruba nga turugi. Yan, kakikitungan nga naiyaw-awan dito yung probinsya at Ilocos Norte, sir. Alright, yan. Ngira shout out kini amin dito Ilocos Norte. Kapsat Jack Diva Poek Agunad. Salyuan Mario, may shout out din happy watching. Kung na to, hello sir DJ Al. Greet mo ko da kami sina Namonmon City. Ay, Munamon, I'm sorry. Yan. Munamon City ay man ituntono si Pingping. Ay, wow. Sana man di man yata pulutan. Dawanong pati iman ay man sina kanana. Manong pati iman ay man na disabled gapo si Bunag di Abuno kani Tommy o Tommy ang gapgapo na napan na nagkayo piman. Salamat Sir DJ Al, panangibasam greetings ko. God bless, more power to your program, sir. Okay, thank you very much. Salamat man iti support tayo. Awang kayo, awan mo iti programa tayo. And Sonia Encarnacion, Gilaos. Awang kayo ang din niya ang buy-buya. Yakas lang ang mulmulo ang dito yung sao nga sao niya. Ay ba na niya? Nga sao nga sao niya. Bagdit samot. Good evening, DJ Al. Shout out po kay Darling Richard Espiritu Galaos. Ayan. Nagita ka timayan. Yan. Kapulawan yung gamin ito. Darling yung may kasapon lang na ijay syukulan. Okay, meron shout out.
Yan, Ading Zari, salamat ito 50 stars. Nay, usto na apa yung katawang. Yan, advertise tayo pa. Police accessories ba iti bibiro kanyo kapsat kailyan? Agin sa shop police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa Jai second floor iti Ida 70 Baban Building Kim 6 Town Poblacion Latrinan Benguet Babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw lulukat kapsat kailyan hin kayo pakagatangan karitoy di kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms ken dadunga pay. Mabalin ko ta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayon na nga detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Dito nga programa katisagsagot karayo iti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jai Alumit Compound Kim 6 Town Poblacion Latrinan Benguet. Inal daw da lulukat iti oras iti alas 6 itagsapa inggan alas 9 iti rabii. Kompleto da sa Jai rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyoan kaditi birthdays, seminars, binyag kanda pa ng special occasions. Mabalin nyo kunta ni Suda iti 0908-368-7651 wano bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo ipalta. Alright, dapat na bati hanggang siyang mga minutos sa kasakbayan iti alas 7 iti rabi. Philippine Standard Time. Kaya po yung nakikinig dito lang sa 90.70 Radio. Good evening, DJ Al. Pa-shout out po. Darling ko, Richard. Oy, may pinpinsyo. Okay. Richard Espirito Galaos ay sa kumari kong Sheila Duntugan at sa asawa niya, Rene Boy Rinaldo Kauton. Request song, Riribok Tibiyag ko. Niapi nga Riribok Tibiyag ko nga. Upsat. Yan, salyuan Mayo once again. Hello sir, DJ Al. Greet mo ko dada kami sina muna